Good evening mga moms. So, ngayon, nandito tayo sa Mom's Eatery. Bumalik ako kasi, yun nga, 2 days na lang is wala nang klase. Then, ang pinapasok ko lang po ay isang tagaluto kasi hindi naman din ganun karami na yung aming niluluto. Para at least may kasama ba ako habang nagluluto, no? And, ayusin ko na yung mga dapat ayusin. I mean, hiwain ko na yung iba. Lilinisin ko na yung iba mga, para bukas ng umaga hindi kami nagmamadali. So now, andito na ako sa eatery. And, right after, kagabi, nagpahilot ako. So sabi naman nung naghilot sa akin is, pwede na raw po akong maligo. Kasi, init ko tong lupa ko. Gusto ko rin talaga maligo. So, I'm about to take a bath na. Ano ba to? So, maligo muna ako, ha? So, mamaya, chika lang tayo ulit. Okay? So, ito na mga moms. Fresh from the bath. Ayan, nakaligo na ako. Finally, ang sarap maligo. Ang tagal ko rin sa CR, ha? Namiss ko ang tubig. So, it's already 9 o'clock in the evening at ngayon pa lang po ako kakain. Kasi, wala lang. Ang daming iniisip kanina. And, nakapaghiwa na ako ng bawang sibuyas, ng kalabasa. So, nagawa na ako na preparation para bukas sa aming pagluluto. Pero bakit yun? Ano ba yung hinahawakan ko? Bakit yun? Parang may team ako dito. Anyway, so, lumabas ako kasi naghanap ako talaga ng gusto kong ulam. Hindi ako nakapagtira kanina. Actually, naubusan kami ng ulam. And, umuwi ako kanina sa farm. Okay naman sa akin yung seafoods. Hindi ko lang siya talaga trip. Meron na naman ako hinahanap na ulam. Hindi ako sa choosy. It's just, wala lang. Parang mas gusto ko lang ng gulay sana or something, anything. So, dahil hindi ko alam kung anong gusto kong kainin, dito tayo sa tuna. With, nagpiga ako ng kalamansi. No? So, maganda to. Kasi kanina, while checking my videos dito sa YouTube, no, may mga nabasa akong comment. So, meron lang akong gustong sagutin na comment. Well, kung ito yung thought ninyo, kung ganito yung gusto nyo, okay lang. Gets ko po yun. Pero, huwag nyo pong i-insist sa akin. Yung parang gusto nyong, yung parang kayo yung manager ko, yung kailangan sumunod ako sa inyo. No. Hindi po. Pero, gusto ko kayong sagutin dun sa comment nyo. Hindi ako galit regarding sa mga comments niyo, pero gusto ko rin pong ipaliwanag sa inyo kung ano yung side ko. So, baka mamaya, dahil sumagot ako, isipin nyo na naman, maldita ako, mayabang ako, whatsoever. Na, so, may ilang mga katanungan lang tayong sasagutin mula sa ating mga commentators, sa ating mga followers. May mga pero kasi hindi ko siya pwedeng matawag na basher kasi he continue following me. So, napapanood niya, nakikita niya, nababasa niya yung mga ginagawa ko. So, ibig sabihin, follower ko siya, di ba? Kasi nanonood siya sa mga ginagawa ko eh. Nanonood siya sa mga videos ko. So, malamang sa malamang, 'di ba? Follower ko siya. Kahit hindi maganda yung mga sinasabi niya about me, still follower ko siya, may tuturing. Tama ba ako, 'di ba, mga moms? Sige nga, comment nga kayo. 'Di ba? Ngayon kung hindi siya naka-follow sa akin, pero tinitingnan niya yung mga post ko, pinapanood yung mga videos ko, pwede pa rin consider yun as a follower, not just a basher, diba? Bigyan na lang natin siya ng mas magandang, yung mas magandang concept, kaysa doon sa mga nega, diba? Kaysa basher, hindi follower pa rin. Okay. Unahin natin to. Ito yung comment.
tungkol dito sa Ma'am Eatery. Dapat hands-on Jude sa business, hindi puro gala ng gala. Huwag ipagkatiwala sa iba lalo na may pera. Una sa lahat, tama po kayo dyan. Hands-on Jude, tama naman po kayo. Pangalawa, tama rin kayo na huwag basta pagkakatiwala ang pera. Tama po kayo dyan. Lastly, dito lang ako. Ano sabi nyo? Hindi puro gala lang ng gala. Una sa lahat, hindi po ako basta gumagala lang. Dahil pag gumala ka, meaning kailangan mong gumastos. Kailangan mong magwaldas ng pera. Kaya ka gumagala. So, walang in return sa'yo. Kumbaga, gumastos ka, nag-release ka ng pera, pero walang bumalik sa'yo. Wala kang napala. Parang ganon. Diba? Pero kung kami, pupunta man kami kung umalis man ako dito sa saan, kasama ko sila Brenda, may pupuntahan kaming show, trabaho po yun. Hindi basta gala yun. Ang tanong, ano ba yung tinutukoy mong gala-gala? Diba? Kasi hindi ako basta-basta nagagala. Sa maniwala kasi wala akong pakialam. Hindi ako basta-basta nagagala. Lalo na kung hindi naman kailangan. No? Hindi ako tsaka ako magkakaroon ng me time kapag sa sarili ko lang, mag-isa ako. Pag may kailangan akong bilihin na gagamitin ko sa trabaho ko, tsaka ako pumupunta ng CBO. Pero hindi basta-basta isasabihin mo, gala ako ng gala, no? Wala pong ganun. Kung meron man sa tingin niyo yung ganun, baka yun yung mga time na weekends na walang pasok sa Ma'am Eatery. More than that, wala na po. Kasi ako, sa totoo lang, hindi naman ako, siguro graduate na ako dun sa mga ganong graduate na ako sa ganong pace, yung gala ka lang ng gala, pasyal ng pasyal. Graduate na po ako dyan. Ang ano dyan, ang ano lang dyan, ano ba yung sinasabi niyo, puro gala-gala lang. Basta regarding sa aking business, yes. Hindi nyo man ako nakikita rito sa tindahan ko. I'll make sure na nakapag-report sila sa akin. Nasabi nila sa akin kung ano yung mga nangyari sa tindahan. Magkano yung sales, kung magkano yung mga natira, ano nangyari, bumenta ba yung ulam, yung mga soft drinks, etc. So, yung ganun. So, yun lang. Yun lang. Kung meron man, baka weekends yung nakikita ninyo. Okay. Next comment. Ito na. Stop acting like one of the boss in hinaguan, cause same with others, parehas lang kayo nakikitira for free. Hindi bagay, with exclamation point. First things first, asan ba ako sa tingin mo na umaasta akong boss? Una sa lahat, ang damit ko dyan, ang sarili kong damit, ako mismo yung naglalaba. Bumibili ako ng sabon sa tindahan ni Donna, kahit i-PM mo si Donna, pera ko ang pinambabayad ko sa sabon. Hindi ko yan pinapalaba sa iba. Unless ipalaba ko yan sa iba, babayaran ko siya. Kung sino man yung naglaba. Meron akong schedule dyan na gabi, ako yung naguhugas. Sa farm. After dinner, ako yan. Unless, it's either pagod na ako from the eatery, no, or may ginagawa pa ako, hindi ako makakapaghugas. Lalo na kapag, halimbawa, marami kami nandiyan. No? Mostly si Paloma, sila Ansing, yan, sila Marian, nag-anoan sa hugas. Kasi sila, yung ibang mga Bex, sila na yung sa luto. So, saan mo ba ako sinasabihan na parang I'm acting like a boss? Sige. Or, dahil kaya mo lang ito nasabi,
it's because ayaw mo sa akin. Totoong nakikita na kami for free kay Brenda dun sa bahay niya. We were invited by Brenda. So, if you're also have some free time, you can also visit Hinaguan Farm. Tsaka hindi mo ako kailangan sabihan ng ganito at ganyan dahil marunong ako magkusa. So, kung sa tingin mo, I'm acting like one of the boss, ikaw na bahala. Basta ang alam ko, dito sa eatery ko, I am the boss. Whether you like it or not. Again, kung ayaw nyo sa akin, okay lang naman yun. Pero, sana, wag rin kayo magalit kapag sinagot ko kayo sa mga comments ninyo, okay? Kasi, hindi naman pwedeng kayo lang yung may kayo na sumagot. Tapos pag sinagot ko kayo, bastos ako, diba? So, yun lang. Anyway, thank you for watching. Kasi alam ko, pinapanood nyo yung video ko, yung galaw ko, yung bawat salita ko. And that's good. Bongga, diba? Ito pa, wait lang. So, ito, meron pang isang comment. So, this is our last part. Ito naman ay gusto ko lang sumagot sa inyo, no? In my own way. No? I'm not explaining it para tanggapin ninyo or intindihin ninyo. Kasi kahit anong sabihin ko, kung ayaw nyo sa akin, ayaw nyo sa akin. You will never accept it. You will never understand it. Hindi. Kasi ayaw nyo sa akin. As simple as that. Okay. Last. Ito na yung last. Hindi pa marunong magbisaya, kaloka with us. Buti pa si Maria marunong na, ikaw na lang ang nagtatagalog dyan. Ayaw pa matuto. Dapat ikaw ang mag-a-adjust sa kanila. Hindi sila. Gaya ni Andy Eigenman, inaral talaga niya ang salita nila, Pilmar. Okay. Thank you so much for that wonderful comment. Una sa lahat, magtagalog man ako o magbisaya ako, kabawasan ba yun? Hindi na ba ako matatawag na kaibigan? Or hindi na ba ako matatawag na tao? Kasi hindi ako marunong magbisaya na language. Kasi hindi ako taga rito, pero as long as nauunawaan ko o naiintindihan ko yung sinasabi mo, mas importante sa akin yun. Kasi nagigets ko kung ano yung sinasabi mo ng kausap ko. Sa paraan na kaya ko maipaliwanag yung gusto ko, gagawin ko. Bakit? Kapag nasa Manila ka ba, kailangan hindi ka na magbibisaya kasi nasa Manila ka na. Dapat Tagalog lang. Ganun ba yung ibig mo sabihin? Diba? Porket ba nasa Amerika ka na, hindi ka na pwedeng magtagalog kasi dapat English ka lang. Kasi nasa US ka na. Ganun ba yun? Use your common sense. Most of the time, especially sa ibang mga vlogs na ibang mga Bex, hindi naman sila purong Bisaya kung magsalita kasi may mga Tagalog din na viewers. May mga Ilocano. 'Di ba? May mga Pangasinense. May mga purong Tagalog. So minsan yung ibang mga viewers hindi nila naiintindihan kung ano yung language na gusto nilang iparating. Kaya gumagamit ako ng Tagalog words pa rin. I don't think na magiging kabawasan yun ng pagkatao ko kung matuto ako o hindi kung paano magsalita ng salitang Bisaya. 'Di ba? So, ibig sabihin, dahil hindi ako marunong magbisaya, wala akong kwenta sa'yo. Hindi mo ako gusto. Saka, wag mo akong ikumpara sa ibang kasamahan ko. Nabuti pa siya, kabalo niya na, marunong na siya magganito, ganyan. Ikaw hindi pa, ganito. So what? Competition ba to? Contest ba to na dapat magaling na rin ako magbisaya? I don't think so. Feeling ko dapat mas maganda na bago ka marunong ng salita nila, dapat marunong ka munang umintindi. Regardless, kahit anong lingwahe pa yan. Diba? What do you think?
Gutom tuloy ako. That's all for now, mga moms. Ayan, so, tomorrow is another day. So, samahan nyo ako sa 2 days ng Mamshi Eatery kasi mga susunod na linggo or next week is bakasyon na. So, wala na rin mga teacher and student. So, magsasarado muna tayo for the meantime. Hanggang sa makabalik ulit tayo sa pagbabalik ng klase. So, again, dun sa mga nagko-comment, excuse me, sa mga nagko-comment, kung hindi nyo kami gusto, it's okay. Kung gusto nyo mag-comment na hindi maganda, it's also okay. Pero hindi dahil yun yung ginusto nyo or sinabi ninyo, yun yung tama. Hindi dahil yun yung gusto nyo, yun yung comment nyo, yun dapat sundin namin. No. Buhay namin to, amin to. Choice namin, sa amin yun. 'Di ba? Ano man yung choice namin, ano man yung piliin namin, kami ang tatanggap nun ng mga consequences, maganda man siya o hindi. So again, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga comments ninyo, it's okay. Kaya ko po siyang tanggapin. Pero, yun nga, para at least malaman nyo rin kung ano yung sa lobby ko. God bless you everyone and good day!